Impakarajan tulog ini tumtuma. Ina Allah subhanahu wa ta'ala beriman intiawa. Beriman. Bang beriman intawahun ay bimana beriman inkalahiyah. Bang beriman intawah bimana Allah ta'ala amura ini imam panay masing hukuman si Tuhan. In Tuhan na to Rabbul Alamin biati kita nusin ayat ini. Dan himat yang tiap-tiap beriman jawab si ayat ini. Oh nabis Allah ta'ala. Ya ayyuhalladzina amanu qu anfusakum wa ahlikum nara wa quduha an-nas wal hijarah. Awak min ayat ini awassasin Nabi sallallahu alaihi wasallam Muhammadina. Nakasayang inahambo sa salah asli-asli. Law na Syekh, law na ya Rasulullah, pagkalaw niya isabot, ya ayyuhalladhina amanu ku anfusakum. O kamu mga bariman haunan nuwa inkinhawa baran niyo. Baran ni pahaw. May tabaran mo na isabot. Sabab maunit ni magpinturo mag-hijatol imbaran mo wala na hijatol. Hijatol ang ginhawa baran nyo wa ahlikum iwan sin anak asawan. Di mo na makawa inday simbay. Di mo makawa hawa simbay. In mahal makawa mo halaw simbay. Law sin mga ulama. Banglong niya wala nasabot inahlikum mahayang in mag-ibadat barang-barang. Sa aliyamu ni nahalikum, may taypahan ng ginhawa barang na to, iwan sinahli na to. Wakuruhan nasu wal hijara. Intul halong sinarka, tao iwan bato. Isyunin ka to anak, isyunin ka to maas. Anak mo, bang nakalanggal, bang awnya ng maging. Bukun marayaw impag na namun niya atas magduho-duho impangatayan mo. Asawa mo bang simakit intiyan bisang bagaw mamaya matu atas bumangundang may takaw. Sa may tayan kubitan sintuhan ku anfusakum wa ahlikum nar wa quduhan nas wal hijara. Haw na ba iginhawa baran iban sin anak asawa mo asul kampung halong sinarka may tak dahil haman ipagdungo sila. Anak mo bang biyutang igula may maun pakayo atas mo iyon. May tak di ko mawayain anak mo makanalang masakit. Anak mo bang ang nga ng masakit bisan waisin mo atas mo mangutang bang mamoy kapachika. Pasal malisok ko magatod ang pagdana mo si anak mo masakit. So may kayari ko biyan na sintuhan. Yari ko biyan di anak kasawa mo pahan halong sinarka. Pag-asu sinambuk sahaba ya Rasulullah. Al-hijaratu ka-hijarati dunya. Impagyan yang tunggu simbako halong sinarka. Maksimu ba iwan simbako kebiyaksan na tulihan dunya. Law si Nabi sallallahu alaihi wasallam atap si Ibnu Kathir. Law si Nabi sallallahu alaihi wasallam walladhi biyadi nafsi la sakhramun min sakharin a'zam ka jibali dunya kulliha. La hawla wa la quwwata illa billah. Law si Nabi sallallahu alaihi wasallam wayrun dain hamama pilaras min sakharin dain hakamatu wa Tuhan tumul halam sinarka a'zam labi illahu kajibal dunya kulliha tipunun muning kabudpuran di hadunya malakut pa imbati pagdumul halu sinarka. Alhamdulillah kita umilak usimbun labi pa yan lang niya illahu idumul halu sinarka ang palaw si mga lalaki pagdumul tawin pa nahul ang pahimutan ng bako kita sa unang kato di mamaya sumud narka sa lima lawag dan hikasud narka. May ba? Hadith dengan Haritha ibn Wahab rawahu Muslim. Law si Nabi sallallahu alaihi wasallam ala ukhbirukum bi ahli an-nar. Uno mawaya kamu baitaan ko bang isyuin pagyan taw narka.
Lalu si mga sahabat, bala ya Rasulullah, mamaya kami. Lalu si Nabi sallallahu alaihi wasallam, kullu utullin jawadin mustakbirin. Kullu utullin. Tafsir ni Syekh Utsaimin kitab Riyadhus Shalihin. Lalu Syekh Utsaimin kitab Riyadhus Shalihin, lalu si Nabi sallallahu alaihi wasallam, ukhbirukum bi ahli nar, kullu utullin. Kataan si matuwas manay-may hukuman sin Tuhan. Baitaan nyaw hinang kalaunan magduarwa. Baitaan nyaw hinang haram magduarwa. Yasun. Pila rin hataguran nagpawa insiga haram. Sa magduarwa pa kita tumayma. Ang masul hagarun na tupay nag-advise, doktor na advice ng mgautalis mo lama. Baita. Bang ang magpachikap ka upad si doktor bang mo digiran impagsiya mo. Huwag po nagtamuhin mo. Bisan mabugat hamaran mo. Karuha-karuha mo tayo ngasan mo. Hatas mo yun ng mayta. Sawag mabuhat o huwag po ikaw. Yaagad mo nag-bay si doktor ay sin Allah Ta'ala. Yaagad mo nag-bay si doktor ay sin mga ulama. Uy, nakasimpuhan tarapo. La taktulu anfusakum. Ay, waka mo lumakdani. Kamu darati kabin sana singin hawabaran nyo. Ahan sila. Di pa kau simiga. Yari na ko biyabandaan. Government warning, smoking dangerous to your head. Di pa kau sumamba, di pa kau sinira, yari na kau biyawaitan, insiga, halikaw, hikamu darat, hikamu salah sa katay mo. Samantay niya, bisa na sabing buruhan na magsiga. Banging buro kumantay, kumangkaw. Sumunta ka mo. Banging buro sumundar ka, nakataw. Bang awnimu komisiga makro magsisirin tayo. Ittifakin mga ulama yaram nila sila sa peta hikamu darat agin hawaparan. Yari ko kita sinas utullin kataan si manugat panay ng hukuman sintuan pilaran kato. Di kaani man ipagsiya. Di habulan sinamadan katahanan mo halong silang putag buwajan di ko magsiya. May tapagpasigura sila ba na magpalit na isang tao? Di ako sininyan, di sa Tuhan na bulan na pagpasalay na. Sila, Marlboro 5 pilak. 5 pilak Marlboro. Bangin anak mo mga yun na nagano'ng pabaya ko siniga, mas di umisiga. Imbis na ibadat, dihin mo pa anak mo, may nangkaan. Siga, awat-tuwa ko na katupatungawan. Tungawan. Ingkatan sindan hatungawan, di-display, diumutang inuno. Giumutang in cancer sinsira. Kung bawa kita mapinda. Sira suway tayo ng anuman. May ta, umanap ko patuhan mo, simuli mo mo sila. In Nabi sallallahu alaihi wasallam suman mawapa. Nakasunod, inamot tayo di Aisha radhiyallahu anha siyo, Abdurrahman ibn Abi Bakar Siddiq. Yaw ni Nabi kimukulang hadagha. Pagtulang si Rasul dagdag pagkita niya sino di maturin Rasul. Lam ni Aisha radhiyallahu anha aturiduna hadi ya Rasulullah. Mawaya kolong niya sinsiwak yaw. Timang ni Rasul. Pagsiwak si Rasul nawapa. Matay rakuman naglaro pa si tipon si Rasul. Umatini nagbarok si tipon. Maita. Si Rasul ay maniwan agalangan o niyan. Panawfil. Makawistara ko yan wala ko nakalaway nagsira. Dalangan ang katwa. At sunay menjadi pag-istorya. Wallahi al-azim. Umur ko hangko tagtua tahun grade 6 ako halong pasok danda ko total militaris ko na busbus. Magsiga na ako. Nakahundong ako nagsiga suway ako inumotawan tagtua tamay hangko tahun ako nagsiga. Pagkikap ka ko lang niya tuwan bang uriundungan majurja na anay atay mo. Ang kanalang ko ang masul hamarong in-advise si doktor dahil si advice si mga ulala. Yung dungan kumasigpit yung pagundong. Intaw magsisira. Bang umus kumahon ang pamalalara. Ludukan bang makahanggok. Ludukan. May ta. I realize, Master, napagdaanan ko yan. Kaya alam ko yung kwento. Inhinan ko, kumaha ko magtitupras, butangan ko kurgit. Bang man makaking kurgit. Sa bahawak ko ako nag-ibadat, diyan ako siguro, insira haram. Ay mo pagganti ng buk, batang sila, sumunod to pagwasin sumunod ng tiko na kasubunar ka. Hanggang batang sila, hibag namin mo, hinuhulit si magpapag
sa hulang. Inhunit sumujud patuan sa kalisira ang mukbatan di mo kaaniwan. Ang mukbatan di mo kaaniwan. Hinunit si sumujud pagbati sin sumo. Sa kali di mo kaaniwan. Ininang ko pang di main. Ini para ka ko pag-ig ko. Di main. Kumapot si Chiri. Kawagin na naman. Lugay. Nai. Piyaw. Look at my lips. Sunod na initag na. Sunod na. Nagbago man ako, kita mo, kissable lips. Kung impossible, mag-aapin ka nyo. Pila sa dyan magsisira, sunod isimod. Sa mahunit, hindi magka-intertap ng kato. Handog batang sinay pagganti mo. Handog batang inunit sumudyo pakuhan. Mawaya ko sumusuwa, yes, mawaya ko sumusuwa, sa amok batang di mo kaaniwan. Malta, sawab sinapso na ito ini. Lagi sinabi sa Rasul, la yu'minu ahadukum hatta yakuna hawa'u taba'an lima jitu bihi. Di masampu na impag-ima sinambuk din kanyo. Sahingga mga awal napso na, piara tungko kalabukon napso din ahawal niya. Kita kimahat kita sa maunit tatay ng hukuman. Kullo utulin katan si manay na hukuman. Gala ka na, awin yan ka, nakaligtas kita, wala nasabutin mama. Ay, bato na? Gala ka na? Gala ka na makayan. Ikaw din mama. Ikaw din mama. Ing mama tumtuma. Ing Nabi sallallahu alaihi wasallam yan kita, laula an asyukka ala ummati la'amartuhum bisiwaki inda kulli salah. Inamuk inda kulli wudu. Bangsa jadi kabudap ang mga umat ko tantutod na raak ko sila nagsiwak sa kahawa waktu iwan sa kawa sila makain. Umat ini yaon na nagbabaan yung panagsusupa. Umat ini yang tamat takuman sumupa ka kisa patay na inlason sumpamatay sung namatay naglangot pa si ipon. Dan dahil sinlason yung maglaro si ipon sa problema ka kung kamataran ipon ka ito kitawa. Masakit dunguon niya ng simut dragon, pindahan ta, vampires. Dalami niya si dragon, lutaw niya niya. Paano? Masimpit ka, tumitaw ni Hindor. May taan, kitawa, ang doktor, nakatoko pasyasi. Awag pa ko nag-lecture, lecture ko ini, asyasi. Yasuho ko siya, law ko daw, bunalin mama, uwat. Law ni doktor, bang ni mama, uwat. Nagmama na ako. Punalisa. Lang niya kamatawang nagchikap ko. Sunog indag hay sawag si mama. May ta. Uli pagamit si mama. Bunga. Buyo. Tawag ko. Bangkit. Katialis. Ang hindi kumatay na ulat kakas kyaw sinumat na mo katialis. Ulat kakas yan. Ang pa hindi sunungon indag halin mo. Kagas mo sunungon si katialis. Kita bangkit paghihinang yan sa hasa ini paginang kanya. Puntahon yan. Tunahon yung sa hasa. Puntahon tunahon. Pag-usap pagkawaw ni naso ang pahinang mong bangkit. Amo pa hindi yan sunungon. Indang hal mo. Simod mo sunungon. Kita mo ito magpamama. Ang pagkamagdawa. May tayo siya po sa kamataw nagkapuli kita nagpakatay ng hukuman nilayan sa sarap. Bang mo na parang po sindro kung awang loob niya. Tumutuma. May tayo nilita main. May na makawa. Kumundong na kita, hindi magsalita na ay na makanat. Ikalong ni lumukay si Maluso. Ikalong ni Nabi. Ang pahingan tali alam na sunat kami mama. Uy, may tao mamatay si Laso. Ayaw. Bang muli rapat maig, buko niyang bunalong na uwak. Bukong bunal. Sawat ng mamay katangin kasunod sindagan mo aming bangkit ibang katialis yan. Ay, kita na ba mama? Bulan Ramadan na? Bulan Ramadan, bang ako patawiyan na kumagti. Ang sa timpla na kao. Unin ko, kahawa. Patimpla mo ako. Bulan Ramadan, yung nagsusupa. Nabi sallallahu alaihi wasallam bang mabutin mo gawin na sinabi, rutab. Amin hulma, tahay siya yun. Hikawan niya tamar, bisan sukari. Hikat
sunnat sin Rasul. Ampai umat ini batabut buka sirat iban mama au sunnat sin Rasul. Magsawa demikian mama iban sin sirat. Ibang Rasul au sunnat sin Rasul. Dinatinikan imposible dunia mai. Bang aku nagkawalai. Ampai mana aku magsisira haram bang aku senyumkan ya. Ibaw sisimusi magsisira. Sa ulong niya daling tumahan na sadya. Para kali ini suway ka. Kullo utulin tatansi mapuas manay may hukuman sintuan. Ikarwa. Jawab. Mangi illa ko tabiat. Suul akhlaq ni Syekh Uthaymin. Mangi illa ko tabiat. Nag-iibadat di rakatwitiuhan. Si masamayan di kasakit-sakiran meninggal. Si masamayan di kasakit-sakiran mamumung. Bang di matawag haji inan. Oy, haji sa inya. Kung ito ko rin magtanda ko haji. Di mo matawag haji mamumung. Ito mo. Nag-iibadat ang kanalong niya butar doon along Abu Hurairah radhiyallahu anhu nasulusi ya Rasulullah. Uluin ka matawran magpakasunsulwa. Langsung Nabi sallallahu alaihi wasallam matawran magpakasunsulwa taqwallah wa husnul khuluq. Amo na inlandun kamu patuhan diwan sin pangadatan marayaw. Biyanin na magsisigat pa kaw. Magmama pa kaw, di pagmangipin agdak mo. Di pa kaw magsambayan. Bago sinampa kaw, di masiguro. Uy, sila sadya bagsak na kaw. Pati mento rin masiguro. Kita mo. Yato, ikatunya mustakbir. Amin tao abuhan. Nagdarasin takabul. Nagdarasin amin impisa kaulaula min siyanin pinakausog baraw. Ang pimbang sa tayo na wala ng tausog, pasalong ng tausog, purified drinking water. Wayong kagaw-kagaw, amurat tilaw-tilaw. Intausog tayo ng pamaam, wayong nan masunuga, wayong nan badyo, ay wayong nan mataw na halong sipay, bangman makawisig nityo. Tausog. Makamili ba istakinun? Oy, ewan pa diyan, bisan sa ini pangatog buburat daw, look at my pants. 501, I got 1% and kita lawin. Kita mo, abuan ang kalimin na Nabi sallallahu alaihi wasallam, la yadkhulu jannata man kana fi qalbihi dharratan min kibir. Di makasusuno ka isyusyu innakdara sintakabur biasa jahamlu.